Kwento natin ngayon ay pinangatang Sundalong Patpat. Kwento ni Virgilio S. Almario at guhit ni Ferdinand Doctolero. Saan ka pupunta, o sundalong patpat? Tanong ng sampalok. Saan ka dadalhin ng kabayong payat? Hahanapin ko ang nawawalang ulan, sagot ng sundalong patpat habang inaayos ang papel na sombrero. Pero hindi hinahanap ang ulan. Nagtatakang nagkamot ng tuktok ang sampalok. Dumarating ito kung kailan gusto. Kung gayon, aalamin ko kung bakit matagal nang ayaw dumalaw ng ulan, sagot ng sundalong patpat at tinatakbo ang kanyang kabayong payat. Saan ka pupunta, o sundalong patpat? Tanong ng manok. Saan ka dadalhin ng kabayong payat? Hahanapin ko ang nakalimot na ulan, sagot ng sundalong patpat habang nagpupunas ng pawis na tumatagaktak. Pero hindi hinahanap ang ulan. Nagtatakang tilaok ng manok. Dumarating ito kung tinatawagan at dinasalan. Kung gayon, aalamin ko kung bakit matagal nang hindi makarinig ang ulan, sagot ng sundalong patpat at tinatakbo ang kanyang kabayong payat. Saan ka pupunta, o sundalong patpat? Tanong ng bundok. Saan ka dadalhin ng kabayong payat? Hinahanap ko ang nawawalang ulan, sagot ng sundalong patpat habang hinihimas ang kabayong humihingal. Matagal nang umalis dito ang ulan, paliwanag ng kalbong bundok. Nagtago sa pinakamataas na ulap. Kung gayon, aakyatin ko ang ulap, sabi ng sundalong patpat at umimbulog agad sa simoy na pumapagaspas. Saan ka pupunta, o sundalong patpat? Tanong ng ulap. Saan ka dadalhin ng kabayong payat? Hinahanap ko ang nagtatagong ulan, sagot ng sundalong patpat habang tinatapik ang nahihilong kabayong payat. Matagal nang umalis dito ang ulan, paliwanag ng maputlang ulap. Nagtago sa pusod ng dagat. Kung gayon, sisisiring ko ang dagat, sabi ng sundalong patpat at lumundag pabulusok sa mga along nakatinghas. Saan ka pupunta, o sundalong patpat? Tanong ng dagat. Saan ka dadalhin ng kabayong payat? Hinahanap ko ang nagtatagong ulan, sagot ng sundalong patpat at iwinasiwas ang espadang patpat. Pero hindi nagtatago ang ulan, paliwanag ng nanginginig na dagat. Ibinilanggo ni Pugita sa kanyang mutyang perlas. Kung gayon, papatayin ko si Pugita, sabi ng matapang na sundalong patpat. Palalayain ko ang ulan. At sinugod ng sundalong patpat sakay ng kanyang kabayong payat ang yungib ni Pugita. Nagulat si Pugita sa biglang pagpasok ng sundalong patpat na iwinahwasiwas ang espadang patpat. Nagulat si Pugita sa liksi at lakas ng maliit na sundalong patpat. Nagulat si Pugita sa talim at talas ng kumikislap na espadang patpat. Mabilis at isa-isang tinigpas ng sundalong patpat ang malalakit mahahabang galamay ng mabagal at matabang dambuhala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Huli na ng magbuga ng maitim na tinta si Pugita. Nasungkit na ng sundalong patpat ang mutyang perlas na nakapalawit sa kwintas ng nalumpong hari ng dagat. Hawak ang perlas, dali-daling sumibad patungong pampang ang sundalong patpat, sakay ng mabilis na kabayong payat. Pag-ahon ay agad niyang ipinukol ang mutyang perlas paitaas, mataas, mataas na mataas, hanggang umabot sa tiyan ng ulap at sumabog na masaganang ulan. Nagbunyi ang buong daigdig, sumupling mulit, naglaro ang mga damot dahon. Nagbihis ng luntian ang mga bukid at bundok. Muling umawit ang mga ibon at ilog. Sa
Saan ka pupunta o sundalong patpat? Tanong ng sampalok. Saan ka naman dadalhin ng kabayong payat? Hahanapin ko ang gusi ng ginto sa puno ng bahaghari. Sagot ng makisig na sundalong patpat. At tinatakbo ang makisig na kabayong payat. At dito, nagtatapos ang kwento.